tuturuan ko kayo magluto ng Paco leaves, or hindi ko alam guys kung anong tawag dun sa Tagalog. Pero guys, ipapakita ko sa inyo kung paano to niluluto dito sa aming probinsya. So ipapakita ko muna sa inyo kung paano kami kumukuha ng pako dito sa amin. So makikita lang to guys sa paligid-ligid, kahit saan guys siya makikita, lalo na sa mga maraming damo-damo, ganon. Ipapakita ko muna sa inyo guys kung ang pagkuha na to at yung tamang itsura ng pako na lulutuin namin. So yun. Pupunta pa ako guys dun sa may kabila para kumuha. Guys, may dala ko guys na bag dito para lagay ng mga pako. Eto guys. Marami na ako guys na nakuha. So, eto guys, ang nakuha namin. Napakarami na guys. At tapos si mama may nakuha pang may nakuha pa si mama piling. Isa-isang piraso lang eh.